Oh, lagi mo, documentation. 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 Ayan po. Nakikita ninyo, Namamahit. siya po yung nawawalang kapatid ni Ilumi sa Hunter x Hunter. Ilumi! Siya po. Pag inalis mo kayo, mag-iba ang anyo niya. Babalik siya sa dati. Babalik sa dati Nalabas anyo. pa di sa Torino. Dato pinan mo na. Ay, sita. Kailangan. G. Ito po yung nawawalang kapatid ni Ilumi sa Hunter x Hunter Kasi po. iba, pagka na ano, namamagaan. Ah, anak sa labas ng Zoldyck family. Pag namagaan. Anak po sa labas ng Zoldyck family. Saan po si Madam, oh, in-house na ano, therapist. Pero yan. So, what if yung shuttle, yan oh. Lumipad po papunta rito. What if lang? Siyempre, huli mo, magpanik na ka, magpanik.